Okay, may isa nga sonata po nga nauso iti panahon da. Nagito'y naganag tayo. Nga inyilo kanok mo na tano main kada kami. Nagtadadan wati mata kaputsaan ay nagpait panagbalkot mo nagsakit agdardara daytoy puso ti ut-ut na ay napukaw panunot ko at taw-tawa-taw. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, maawa ka. Agsubli ka dito'y denga. Kaasyan na kaasyang puno nga ayan. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubli ka. Agsubli ka dito'y denga. Kaasyan na kaasyang puno nga ayan. Kaasyang puno nga ayan. Kaasyang puno nga ayan. Kami po nga intunubigat alas 7 kano apo iti punpun. So before 7 o'clock at ito yun apo ta sang kamay sa atin nga itulod isuna dyan iti maudi apo nga in destinasyon. Isa din nga cemetery dyan. No? Okay, Jay, Tinidor Cemetery. Abay ti Kutsara. Sa Jay, nga Tinidor Cemetery ti awag di Jay sa everlasting life. Eternal garden. Okay, so once again, alas 7 ka notifikat and mangtid kami man nga rada po iti may isang sonata nga solemn basit medyo nauli mag-isuna and dawatek apo ti kinauli magyo tai daton tayo apo da itoy. Once again, palungkuton tayo kumaapo dagiti rupa tayo. Uwan. Te solemn nga rati kantae mi, di dapat nalungkot ti rupa. Atay kasla umut-utang ka, di day karuba. Kasi nga handa ka pa utangan. So medyo dramatic ti facial expression. Dati nga rin na po, a little bit solemn. Alin ako, Mare? Pautangan ako na. So Yay? fine.
At damang awis ken ka oras alas 3 ti parbangon sumsunggar amin adut-dut mo may sa papel pinidot mo tawan danong ket ko nampay umnon daytoy ti may sa anang ted ken ka ti sakit ti tiyan ketay kina durbab mo nalaing makidaya ta tagtagain kem unay nudim amaramanan Pidian niya. jay sopasda So fine. mangisupot kapay yaminawan kakap nekam no dagpadaya awan makalusot pindaem amin ida awan bain lumakan titungtungane ngaminawan kakap nekam no dagpadaya awan makalusot pindaem amin ida awan bain lumakan titungtungane Once again, alas 7 apo ti tabon. Aday styro. Nga nakasaga. Ang dami minsan dito. Di may sa anang ted ken ka ti sakit ti tiyan ketay kina durbab mo nalaing makidaya ta tagtagain tem unay nudim amaramanan ti handada mangisupot kapay ngaminawan kapkap nekam nagpadaya awan makalusot pindaem aminida awan bain lumakan titungtungane ngaminawan kapkap nekam nagpadaya awan makalusot pindaem amin ida awan bain lumakan titungtungane awan bain lumakan titungtungane awan bain lumakan titungtungane di kantun malipatan kung nato'y puso uray awan kato'y den na di tunggal aldaw uray pa'y nutawen iti naglabasen di muntu kunaen amalipatan ka ingat tupal tanin kanayan na at dakaniya
paay mo apagbiyaga. Uray no may sa aktupayen, analamis apang kay, di mundo ko naen, amalipatan ka, ingat tong paltanin. Kantun balikatan kung nato'y puso, uray awan kato'y din na itunggal aldaw. Uray pa'y lutawin, iti naglabasin, di mong tukunain, amaripatan ka, igatong paltanin. Kanayang kaadakan niya, tipay duling mo nga kaya, na impaay mo apag-iyaga. Uray mo may sa aktupayen, analawis abang kay, di mong tukunain, ang malipatan ka, ang gatong paltanin. Di mong tukunain, ang malipatan ka, ang gatong paltanin. Okay, may isa man na po nga question. Tingkam ipatayab kada kayo, barbaring musik kayon. Iti mga bakitis nga gasot a piso for giving us po the correct answer. Ngarod, kada tayo apo nga makamamuhan niya na oray masabsabat tila ada apo iti trademark ni Tatay Indo. Ngarod, iti damag kasto, ket no amuyo, umasitig kay laeng. Anya iti banag nga haan nga mapukpukaw nga suot ni Tatay Indo, bukod sa bado, siyempre, nakabado isuna. Anya iti suot na nga mapukpukaw, no masabsabat. Umasitig kay lang po. 1, 2, 3. Ay, meron na sa likod. Relo po. Relo. Relo, siyempre nakita niya yung yung sagot. Okay, alam ajay relo. Ayan, so dahil apo ti trademark na kanayon nga nakarelo ni Tatay Indo. Baka no malipatan yung nga ipabalon agsubli, biro ka na. May sapay, another 100 pesos. Amutay amin apo nga nahilig isuna iti dingwan. Ngarod, iti damag. Anya, ti kanay nga ipaspasida iti pusa na. Oh. Kagan. Gan. 1. Come on. May nakan dito na. Okay. Ano ang madalas niyang ipinapaulam sa pusa? Tuyo! Yahoo! Tuyo! Wrong. Okay. Agor ka. Ako kasi naman na dyan, you judge. Yung kapatid, siyempre, narigan. Ay, one. Nakaparitbod, nakaman, anong Nakaman, antayo anong dito. antayo. One, okay. Ayan, so, tinapa. Kanayon ng agipat. Ang banakabil dito, ano niya ang klase nga tinapa? Awan mo, di na maingkabil ito. Tinapa nga tamban kasi. Tamban, bueno, dati tinapa nga saga. Apo, di ubing kami, 7 pesos lang, di may saapit nga tinapa. Tatan mo na di may saapit nga tinapa? 50, 60 pesos. Apo, nagngina nga talaga. Nagadakal, ti gidyat nan. May subli ko maapo, dagita nga ako, panawon. Another 100 pesos courtesy of Dr. Adriano Sabado no anya.
Iti title na apo, daytoy nga sonata. Okay. Ipuon ko nga irugi. Wrong. Okay, anasong bat? Iso mo lancer na dyan. So nga pimanaw kahit. Ipuon ko nga irugi is wrong. Any more guess? Ululila, dandanin is also wrong. Ulila is wrong. Apo, taag download tumalang amin, iti kukuan nyo katag iti pirated. Sa bali title na apo, katag iti ita-download. Sa bali iti real title na nga talaga. Kuya Edmond, Diyos ko, kaklase niya si Danilo Palabay, kaya tiyak, alam niya. Ano? Ah, Ayun. matigag dengdengag. Okay, nakailang asawa si Kuya Edmond? Ay. Dalawa. Okay. Isa nga pulo ka na. Barbaring mapugtuan nyo ti title na. Biag ti ulila. Dandanin. Adalas sukatan nyo basitan. Dinggan nyo. Ipuon ko nga irugi, panagbiag miya kakasi, anak na kambay sa apobre. Anya title na. Biag mi ang ulila sa bali. Okay, so katamin nga rutin, madiyo mo lang mapugtuan. The title of the song, abo, is Kanta ti Ulila. Di ba? Ada ba ti... Ay, won. Kung kaya rin dyan. Kasla amo na mo. Eh? Kanta ti Ulila. May sabay? Agor ka tagbibiwag ti medyo nalaka basit. Ambok nga handa mapugtuan ngamin. No, kaya isong ilalaka kami man. Soya pa mo tanabaw. Okay. Kantami na ito, isong nga nalaka nga pugtuan siguro no amuyo. No, agdingdingig kayo ti programa mi. Anya ti title na ito, yung nga sonata. Nagbaliwen ti panawin ni baby ken ni neneng sa bali nagnaganda nagrigat pa iya balik senin pati lang ken no gali. Okay. Mataro saning awanin ni Ilocana. Baby kinineneng is correct. Aday gatang nanti duwa nga apit nga tinapa. Kita man lang. Okay, kantaay mi nga rod. May isa ka dagiti trademark mi nga sonata. Nagbaliwen ti panawin ni baby ken ni neneng sa bali nagnaganda nagrigat pa iya balik senin pati lang ken no gali jakon na matarasanen awanen ni Ilocanan nga agmamuki di panawin ayawanen day di narumpi ano umisem mapagbingi atay balasang anadamili kalay sang tupay sang tumakuti ayawanen tingkam ni sala tababaketen tabitoy tenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti may sala intarayda ananusan minti babaket tanu bumalse ay napigket. Nagbaliwen ti panawin ni baby
kinurang tela, pati bantay parangda, awan ti preno't pag-aagda, awanen ni Ilocana, nga amamuk idi yun unana. Ay awanen, day di narumpi, ano umisan mapagbingi, at ay balasang anadamili, kalay santupay santumakuti. Ay awanen, tingkang misala, tabakbaketen, tadititenga, dagiti neneng, nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, ti maisala, intarayda, an anusang minti bakbaket, tanu bumalsay ay napigket. Ay awanen, tingkang misala, tabakbaketen, tadititenga, dagiti neneng, nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, ti maisala, intarayda, an anusang minti bakbaket, tanu bumalsay ay napigket. Ay awanen, tingkang misala, tabakbaketen, tadititenga, dagiti neneng, nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, ti maisala, intarayda, an anusang minti bakbaket, tanu bumalsay ay napigket. Agiti ubing ka sa nakalidliday da. Anya nga takuko ang talaga ito duwa ko na da siguro. Iso nga iso da mamad. Ito padasan tayo. Nga papugtuan. Okay, 20 pesos, Jano, for each correct answer or 50 pesos? 100. Po do ado kwarta na nga minito. Nagadumanin ti project. Agiti estudyante mo na ya. Okay, correct. Okay. 100 pesos. Iti ubing nga makapugto. Iti da ito'y nga sonata. Okay. Manot, ubing, Ubing ha? manot itawon na. 12 years old below. Okay. Hige. What is... Okay, dahil iti nga ro din. Iti para ka iti ubing. Kung sino man sa inyo makakapag... Makakapugtaw. Okay, unahan na lang. Unahan. Question, for 100 pesos courtesy of Dr. Adriano Sabado. Basta unahan na lang. Ito na ang mahiwagang awitin. Up! Dati ah. Buwan. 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 Wala. Talo! Oh, makatoy nakaping ading. Buwan. Kapingay mababay yung tama. Dahil po ti example ti module no niya tinyara sa as ti kaabay ito ha. Isuti isong badan. Okay, the correct answer is imahe. Amok nga adun tumulaan kadagiti naganak nga mangyara sa as dita. Okay, another one. Kitan tayo man no, kaya yun ito. Ingat nga to tayo, 20 years old and below. Ito Oh! sumong bat. Oh, What? Dagkat katawa ti likod ah. Pwede. Lalay ng latig taray dito sa ango ah. What is the title of this piece? 20 years old and below. Oh, 20 years old sabi eh. Ha? Sumisilip ka na naman yan eh. Ha? Taray! No coaching, please. Hanyo ko maaapo nga sursuruan, dagiti anak yo nga agkusit. Kitang-kita po namin kung paano ninyo diktahan ang mga bata. Okay. Hanyo ipadpadlaw. Okay? Okay. Linaingan nga sininyasan ka dagiti anak. Kidem no ka. Kunam no ka na yun. Okay. Ingat nga to tayo manan. 30 years old and below this time. No coaching, please. No coaching. What is the title of this piece? Dami pang gustong sabihin, ngunit wag na lang muna. Hintayin na lang ang
Tangayin ang salita. Wag mo akong sisihin. Mahirap ang tubayan. Dagat Four. ay sisisihin. Wag mong subukan. Dahil mali. Anya, damagang man. Puta, pinutod mo di ay ayam mi kabsat. Anyway, ag-request ka ti? Oh, mairo pa. Mansano di apelyido na dito if I'm not mistaken. Okay. Nang 20 pesos at 200 pesos for our fund. Thank you so much for generosity and his requesting for the song Di Kan Agsang Sangit. I-download yun lahat na po di YouTube dahil dyan nga kanta. Kang kantaan tayo? Okay, damdama. Later on, for this time, mangtad tayo matipapremyo, katagit tayo mat... kanta ito di YouTube, i-download mo to. Kung nagka-classmate ko tayo ito, yung malagip ko launay. Mansano ni... Agur ka. De La Cruz? Kapit Tagalog or isuna ka taga-papel. One. Okay. Okay, this time, another game para katagitimo at apo Adiji Kusina. Tagitay in nga tumultulong at itang agisa-serve and everybody in the... Basta taga-kusina, adito ni Jano nga mangkita no taga-kusina kayo, ha? Dapat medyo manti-mantika team ima yung One. Adati pruweba nga taga-kusina kayo. Anya! Dapat tegam yung aklaw siya. Anya, iti title na dahito yung sonata para katagit taga-kusina lang nga po, accessor. Taga-kusina? Makiapa mo! Ha? Jack Maaklon. Wrong. Po, Diyos ko. Jack Maaklon. Jack Maaklon at siyempre awan ti aklon na naibos. Ay, boss. Jack Maaklon. Natokol di aklon. Natokol di aklon. Anybody from the kusina who can give us the correct answer? Awan, imbalikas the giant so that is laglagi pa awan nagkurangag. Okay. Another question. Once again, para katagiti. At DJ Kusina po. Dahitoy, tidatdatlag asonata para katagiti taga-kusina. Anya ti title na for 100 pesos. Abay nga tati babae no kas asawa na. Ako medyo... Nyadyo yun, damagan na makanyak. Diyos ko, dati Okay. ay... Apo ko pa yung 5, 4, 3. Okay. Isem. Diyos ko. Kasano nga kumurek, da kita module si anak yo. Kamalimot isong ba. Awan na ating krisa na lipatan na. Okay, umasitig ka tayo, Ate Doris. And si taga-kusina nga talaga apay ko na. Oh. Sibot ko na. Ay, sibot. Ilalak mo ti igato na yung pagana. Sibot. Okay. Accepted. Sige. Sibot is correct. Mabalimot lang. And into nubigat apo, hanyong liplipatan ti ag. Supot. Silipin. Silipin.